Welcome back sa kusina ni Tita Ching. Malapit na naman po ang bagong taon. Yan. Siyempre, pag bagong taon, marami tayong mga pamahiin or myth na ating namana. So, ngayong gabi ay gagawa tayo ng prosperity bowl. Ika nga, ayan. So, ang kailanganin po natin ng isang malaking bowl. Ayan. Rice. Yung rice, guys, ay depende kung gaano kalaki ang bowl ninyo. Mayroon din tayo malit na bowl there, asin at saka vinegar, suka. At saka may orange ako doon at saka 12 eggs. Yan. At mayroon ako dito 7 pieces na bill notes. And 7 pieces na red ribbon. And 7 pieces na coins. Ayan. Simple lang po ang paggawa dito at madali lang. Ayan, so ating nan tunghayan step by step. Okay. So, ang una nating step na gagawin ay yung maliit na bowl. Lalagyan natin ng yung suka. We put the vinegar and the salt. So, hindi tayo magluluto, guys. Gagawa tayo ng prosperity bowl. So, bakit mayroon suka at saka asin? Dahil po ay lilinisin natin ang ating coin. So, ididip lang natin para lang malinis sila. Ayan. Kasi syempre ilalagay natin sa bigas. So, ayan. So, linisin lang. Magiging shiny sila. Ow. May sugat yung aking mga kamay sa kagabi, paggawa ng relleno. Right. So, after that, kukuha tayo ng kitchen roll at ating pupunasan. Ayan, very shiny na siya. So, pupunasan na natin yung ating coins. And then, set aside natin. So, ayan, natapos na. Itapon na natin yan. So, next, na gagawin natin ay ang kunin natin yung ating 7 pieces na ribbon at tayo'y ating i-roll ang ating bill, yung mga notes. Roll natin like that. Yan. Roll natin. Roll, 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 roll. Yan. Then, kuha ng ating come on. Kunin natin yung ating red ribbon. Yan. Isa pang ikot. There we go. Para maging pretty. Para maging pretty ang ribbon natin. Ating, yan. Konting, come on, mag-curl ka naman. Yan. There. So, ganyan ang gawin natin.
Okay, yeah, so they are all done. Ayan. Oh, pretty na sila, di ba? So, leave it there. Okay, so next na gagawin natin, na kailangan na natin is yung ating big bowl. Yan. So, ilagay na natin yung ating rice. Okay. Ang ginamit ko na rice is glutinous rice. Kasi para madikit, sabi nila, pag madikit daw, pag malagkit is, pero pwede kayong gumamit ng regular rice, syempre. Okay. So, we'll put that nicely. Okay. So, ayan, that's the next step. One big bowl, put your rice, and next is, okay, so, nailagay na natin yung ating mga eggs, 12 eggs. Ayan. So, next na ilagay natin ay ang ating kaperahan, ang ating ginawang bill nose with a red ribbon. Okay, ayan. So, nailagay na natin yung mga bill notes. Ayan. So, next, nailagay natin yung ating mga tawag dito, coins. Ayan. So, okay, so ayan. Nailagay na rin natin yung mga coins. So, last step na tayo. So, last step ay ilalagay na natin ang ating orange dito sa gitna. Kasi orange is lucky daw. Ayan. So, that's it. Ito na ang ating prosperity bowl. Ayan. So, ito na po ang ating prosperity bowl. Happy New Year, everyone! Ayan. Ito ay mga pamahiin na namana sa mga Chinese. Kung naniniwala kayo ay okay lang. Pero kung hindi naman, wala namang mawawala kung gawin natin, 'di ba? So, ayan, last year ginawa ko rin ito. And sabi ko sa inyo, parang feeling ko hindi ako nawawalan ng pera. O, 'di ba? So, walang mawawala guys kung gawin natin. Pero, syempre, ang ating kapalaran ay nasa atin pa rin ang sagawa, 'di ba? Huwag yung gumawa ka nga nito. So, asahan mo na magkakamamal ka na ng pera, na huwag kang magtatrabaho, huwag kang gagawa ng kung anong-ano. Syempre, nasa atin din ang gawa, o, 'di ba? So, ayan. So, ito po ang ating prosperity ball. Ayan. Ayan, gawa na rin kayo guys. Napakadali lang. So, yung mga coins, depende na sa inyo kung piso, 2 piso, ganyan ilagay nyo. At saka yung mga bill notes, depende na rin sa inyo. Hindi naman kailangan na malalaki. Basta mayroon lang. Okay, yan. Guys, ito yung ginawa ko. Pero palitan natin. Ilipat natin sa bowl na malalim. Mas maganda daw yung kung parang yung cereal bowl. Kasi pailalim. So, ililipat natin. And then, ilalagay nyo ito sa sala nyo sa back far end, left far end ng iyong sala o sa room o sa kusina, kitchen, dining. Yon. So, ayan. Ilipat natin sa mas pailalim na bowl. Kailangan ang bowl nyo daw is ceramic, wooden, or metal. Wag yung see-through. Kaya ito na. Ayan. O, diba? Yan. So, I hope na magdadala ito ng swerte sa ating
2022. Ayan. Shoutout po sa ating mga channel members. Please support and do connect to all of them. Eto na po sila.